pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Napakaraming trabaho. Sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napaganda kasi man abutin. It's the day, best cafe, ino me. Best cafe is the name. Best cafe, best cafe, best cafe, best cafe, best cafe, best cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Renz Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit.
Si Pauline Luna po, para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Adaos kita sa mga Bareta ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Mas dakulpan doses ng Coronavac vaccine halis sa Sinovac firm ang pinagalaoman na mag-abot sa nasyon kunya na simana sa Metro Manila sing kataraning na probinsya. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Cabutahen na sa Hulyo 14 may maabot ang mga bakuna. Ani padagos ang pagpapakuna, tangani padagos ang pagpapakuna sa National Capital Region Plus 8, ang sakop ay ang Metro Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Metro Cebu, at Metro Davao. Isinabay naman kan Gobyerno Nasyonal ang Bacolod, Iloilo, Cagayan de Oro, Baguio, Dumaguete, Zamboanga, Tuguegarao, General Santos, Naga, and Legazpi City sa listahan kan mga priority areas. Kasunod kan illegal na pagpapabakal ng mga bakuna kontra sa COVID-19, sinabi ni Health Undersecretary Mirna Cabutahen ang vaccination teams kan mga local government units nagkakaigwanan in reverse logistics danganing masosog ang inventaryo kan mga bakuna. Siya nagpaluwas in pahay kan hapoton manungol sa seguridad kan mga bayar sampang kan illegal na pagpapabakal ng bakuna. Siya ang pinaliwanag na sinda nagkakaigwan ng reverse logistics kung saan na pinagbibilang nindaan mga nagamit ng vials. Idinadagpaman niya na dapat maingat din marhay tanganing mahiling kung ini ang ginamit na vials. Namit bida na kan military ang bangkay kan siyampang mga soldados na nagadan sa pagbagsak kan C-130 military plane sa Holosulu. Sinabi ni Colonel Maynard Mariano, tagapagtaram kan Philippine Air Force na namit bida na 29 sa 49 na mga biktima. Ang bangkay kan 20 pang biktima ay pinapelaron pa sa eksaminasyon para mamidbidan. Idinadagpaman niya na ang tulong sibilyan na nagadan man sa nasabing insidente tinawa naman ng tabang pinansyal. Nagtaong man siya ng asigurasyon sa publiko ng Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Iguanin magkakanigong air assets tanganing may padagos sa sindang serbisyo maski buminagsak ang C-130 aircraft. Sa laog din sa rong bulan matatapos na kan Estados Unidos ang pag-uugid kay ni sa flight data recorder o black box kan buminagsak na C-130 plane kan Philippine Air Force sa Holosulu. Inenpay ni Lieutenant Colonel Maynard Mariano, tagapagtaram kan Philippine Air Force sa pagkasabi na halaton nindaan maambot sa sarong bulan bago magluwas ang resulta kan analysis sa black box. Siyan sinabi na sa kunyan na dipisil pang sabiyon kung ano talaga ang kausa kan pagbagsak kan C-130 sagod na dai pa natatapos ang analysis sa nakuang black box sa crash site. Siyan tinawanin doon na ginigibon nindaan gabos tanganing mas maging makaskas ang investigasyon. Inako ni sarong opisyal kan Presidential Communication Operations Office na sinda makuha nin mas dakol na mga contract of service employees dahil sa mga proyekto may relasyon sa pagbabakuna sa National ID System. Meron kaya ni kontestar kan mga state auditors ang paggastos kan PCOO ni sobra sa 70 milyones pesos para sa pagkuha ng 375 na contractual personnel kan 2020. Sinang sinabi na sa ginibong audit report, nagluwas na ang PCOO dahil man in written policy para sa magkuha ng COS services. Sinabi ni PCOO Assistant Secretary Chris Alba na nagdakulan bilang dahil ang nagdakulman ang mga proyekto sa production asing creatives mantang nagkaigwa pa ng take-in program ang ibang ahensya na ipunin dugang na empleados. Bareta sa ibang nasyon. Binati ni Pope Francis ang mga paratubo do Catholic faithfuls mantang ini nasa ospital. Ginibo kay ni ang semanal na Angelus Prayer sa balkonay mismo kan Gemelli University Hospital sa Roma kung sa siya nakakonfine na nagpaparahay. Sinabi kay ni grabe ang sa iyang kaugmahan dahil naipapadagos niyan pagserbi sa Diyos. Sinabi niya na mantang nasa ospital na realizer niya ang importansya kan accessible healthcare na libre as inini para sa gabos na tawo.
Ipinangadjiman kan 84 anyo sa Santo Papan, Haiti matapos sa mabadilasin magadanan sa indang presidente. Kaya galaoman na makaluwas naman ini sa ospital sa mga masunod daw. May giramdaman nagsairarom si Pope Francis sa symptomatic stonic diverticulitis sa rong paghuwag kan sa iyang large colon. Sa laro ng sports, nasalpit kan Nigeria ang Estados Unidos sa score na 90-87 sa pre-Olympic basketball friendly games sa Las Vegas, Nevada. Ang Nigeria na igwanin anom na NBA player